Shooting incidents dito sa may barangay Poblasyon. Doon tayo sa Saan kami? Dito. Dito tayo, sir, dito. May namatay doon, no? Astagfirullah. Sir, dito, sir. Dalawa. Dito. Ay, sorry. Bubuksan ba ito? Wala, hindi ako nakalive. Hindi ako nakalive. Astagfirullah. Ay! Sino na makatawag sa isang group? Tawag niyo si Sir Ancheta. Si Ancheta. Yung number na, sir. Astagfirullah. Si Bat ko, malaki yung number? Si Sir Bat yan, Bat. Pababayin mo nga to. Tahan mo. Saan? Saan? Diyan o, sir. Sakyan. Abante. Joy, hey, Monday, sir. 40, 89, 69. Tawagan mo. Pasapin. Sa labas. Shooting incidents dito sa may barangay Poblasyon. Doon tayo sa Saan kami? Dito. Dito tayo, sir, dito. May namatay doon, no? Astagfirullah. Sir, dito, sir. Dalawa. Dito. Ay, sorry. Bubuksan ba ito? Wala, hindi ako nakalive. Hindi ako nakalive. Astagfirullah. Ay! Sino na makatawag sa isang group? Tawag niyo si Sir Ancheta. Si Ancheta. Yung number na, sir. Astagfirullah. Si Bat ko, malaki yung number? Si Sir Bat yan, Bat. Pababayin mo nga to. Tahan mo. Saan? Diyan o, sir. Sakyan. Abante. Joy, hey, Monday, sir. 40, 89, 69. Tawagan mo. Pasapin. Sa labas.